Eh, ayun dalawang kasama ko na puro tatay na. Hey guys. Puro Naglalakad kami. Lakad-lakad din pag may time, di ba? Exercise. Yan o. Ay! Ay mga sadik. Ay naman kayo mga sadik. Ay makita yung mga mukha nyo dyan. Para punta kayo sa YouTube. Ayan, guys. Tahimik ng kalsada, oh. Kami lang naglalakad. Galing kami center point, yan, nakabili ako ng damit. Center point. Kumusta kayo dyan? Dapat pag lumabas kayo, nakamas kayo. Dito kasi bawal talaga pag lumabas ko, wala kang mask. Pag mumultahin ka. Minsan lang kami maglakad ng ganito. Bumaba kasi kami sa mall eh. Bili kami ng damit. Kasi next week wala na, magtataas na yung tax. Higing 15% na. Kaya yun, namili na kami ng mga ano lang, murahing damit lang. Para susunod hindi na tayo mamili, mahal na eh. May buwan oh. Lapit na bumilog yung buwan. Ibilog na yung buwan. Dalawang kasama.